Hello guys, welcome to Gmo TV. So today's video, I just want to give you guys an update regarding sa situation ng aking tenga. So for the past few weeks since nag-start ito, na-mention ko na yun sa last video na there's ringing, buzzing, and cricket sound dito sa tenga ko. So for the past few weeks up until now, ganun pa rin yung situation ng ear ko. Nagbabuzz pa rin siya. Actually, nagpa-check up ako last 2 weeks. Yun nga, may binigay na medication sa akin to take and para obserbahan kung okay ba siya. But I think it's almost 2 weeks na titake ko tong medicine na nireseta ng doktor sa akin, and I feel nothing. Nothing has changed. Wala akong naramdaman na kakaiba. So to tell you specifically about itong nararamdaman ko is may parang cricket sound paggabi. Yun yung sound, and sometimes nag-iiba siya, yung parang deadline yung tunog niya. And sometimes pag nagtatrabaho ako, kahit na may kausap ako sa telephone kasi nag-headset kami, kahit na may kausap ko, medyo naririnig ko pa rin siya. Yun nga, yung problema ko is pag yung paligid is tahimik. Katulad ngayon, sobrang tahimik. Talagang naririnig ko siya, yun lang yung maingay dito sa ulo. Actually, naging continuous lang siya hanggang dito. It's because sobrang lakas niya, umaabot siya. Para feeling ko dito lang talaga siya na nagmumulay dito sa right ear ko. And I got a lot of suggestions na ganito gawin, ganyan. And I don't know if it'll work, but I will try those suggestions. Ano man yung sinasuggest nila. And then I'm waiting for something kasi nag-order ako online, medicine for tinnitus. And let's see kung magiging effective siya. At first, I don't want to admit that this is tinnitus, but later on, parang yung symptoms niya and signs is katulad ng tinnitus or tinnitus sa iba. And I'm not sure how many Filipinos are struggling or experiencing this kind of disease. I don't know what's the cause of this mainly kasi bigla na lang siyang umatake nung pag-training namin. Kinagabihan, bigla na siyang may narinig ako na sobrang malakas. So, I have searched online and I've watched videos on YouTube, and there are a lot of people struggling this as well. And they said na they're still experiencing this for more than 2, 3, 5 years and beyond that. And one thing I'm really worried about is naapektuhan yung pagtulog ko severely. Kasi pag natutulog ako, nung nag-start ito, yung tulog ko is isa, dalawa, pilitan pa talaga yung dalawat kalahati na tulog ko. At minsan pagising ko, hindi na ako nakatulog balik. So, nahihirapan ako. It's been more than a week, almost 2 weeks na every day, 2.5 hours lang yung tulog ko. At ang good thing, hindi naman naapektuhan yung pagkain ko. But yun nga, mahirap gumalaw, mahirap gumawa ng mga bagay-bagay kasi pag naapektuhan yung tulog mo, naapektuhan yung lifestyle mo. Alam niyo, inaantok ako pero hindi ako nakakatulog. I am not really sure if this is because of this tinnitus or tinnitus na naapektuhan yung tulog ko, pero hindi naman ako ganito dati. How long will I stay like this na hindi ako makatulog na maayos? But hopefully, I will find a way na makatulog because with this noise, I think if makakatulog lang ako, I think this will be okay. But I'm not going to stop finding a way or how to, improve this kind of disease, if natawag itong disease nila. So I'm not going to stop until I find something na makaka-improve nito. And of course, I will share it to you guys as well. And if you guys have any suggestion or anything na nakakapag-improve sa inyo, kung meron kayong ito, please share it on the comments below, and I really appreciate it to try what you've tried, guys. We'll see kung anong mangyari in the near future about this, but as I've said, I will check kung ano yung mga alternative treatment para dito, because yun nga, nag-search ako online, and then I have seen some YouTube videos and seen comments, then sinasabi lang it's permanent. I believe everything has a cure.
Because nothing is permanent naman, di ba? Dito sa mundo. So everything has its ending. It's just of how we will find those cure or treatment. One more thing, minsan naapektuhan yung mood ko pag kulang yung tulog. Nagiging irritable ako. Totally unproductive. Kasi gusto kong matulog, nakahiga lang ako. Parang hinahanap ko yung tulog. Nakakainis nga eh. Mas matagal pa yung nakadilat yung mata ko sa higaan after ng 2 weeks. Kasi nung pagpacheck up po, sabi ng doktor, 2 weeks observation with the medicine na iti-take ko. 2 weeks daw yung span ng pag-take ko ng medicine and then babalik dun sa kanya. And I'm not really sure pagbalik dun kasi wala naman akong nakitang changes, and aside from that, ang mahal ng pagpa-check up. Wala akong pera. Kulang yung pera ko sa pagpa-check up. Ay nako, nagtrabaho nga ako para kumita ng pera, eh doon naman napunta sa tinnitus ko yung sweldo ko. Napag-isip-isip ko na tuloy na sana hindi lang ako nagtrabaho kahit na wala akong masyadong trabaho. At least, wala akong inisip na ganito yung parang lahat na lang problema eh. May time na hindi ko masyadong narinig. May time din na sobrang lakas niya, nakakairita. Parang sinasapawan niya yung mga ingay at saka sound sa paligid. So, I guess, yun lang yung para sa video to. Yun lang yung i-update ko regarding sa situation dito sa tenga ko. And I will give you guys or make an update video again if once na dumating yung eardrop ko para sa tinnitus, and then let's see if there's an improvement sa tinnitus ko. I guess that's all for this video. Thank you so much guys for watching, and if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell so that updated kayo sa ibang video ko. Thank you guys for watching GMO TV, and may you all have a wonderful day. Take good care and be safe, and God bless you all. Bye for now. Peace out.